Ayan. So, yung next sets of operators naman ay yung comparison operators. So, these operators are used to compare two values. Ayan. So, basically, paano natin compare yung different numbers or sets of numbers and strings. Ayan. So, madami-damit to. Okay. But, siguro i-demo ko lang mamaya yung mga commonly used. So, yung pinakauna is yung sa kwan. This operator, which is yung equality operator, or equal operator. Ayan. So, ang mangyayari is, pag ginamit natin to, ang mangyayari ay, tawag na to, mag-return siya ng true if yung both operands, which is yung left and right, ay equal sa each other. Okay? Equal sila. Sabihin naman natin, yung tatlo naman, this one, ay tawag naman doon is identical operator, which means ang ibig sabihin ay chine-check niya, what I mean yung ginagawa is chine-check niya if yung both operands ay pareho yung value and pareho rin yung data type nila. Okay? Tapos yung another ay yung not equal. Ayan, so as the name implies, chine-check niya if yung dalawang values ay not equal. If yung dalawang values ay not equal, mag-return sila ng true. Or mag-return siya ng true. If equal naman yung dalawang value, false ang return niya. Then, yung next ay yan, yung not identical. Almost similar lang dun sa taas. So, returns true if both values of the operands compared are not equal and not the same type. So, yan. So, i-check niya if yung value ng dalawang operands ay hindi equal. Tapos, if hindi rin sila same type. So, pag na-satisfied yung dalawang bagay na yon, ay magre-return siya ng true. Otherwise, false. Ayan. So, ito naman yung usually sa mga numbers ginagamit. So, yung isa, which is yung greater than. So, returns true if the left operand is greater than the right operand. Ayan. Now naman yung less than, which is yung returns true if the left operand is less than the right operand. And yung last two, yung greater than or equal to. So, ito naman ay mag-return ng true if the left operand is greater than or equal to the right operand. And yung pinaka-last ay yung less than or equal to, which is mag-return ng true if yung left operand ay less than or equal sa right operand. Ayan, so tingnan natin sila in action. Ayan, so tingnan natin sila in action. Yung pinakauna ay ayan, yung equality operator. Sabi ko nga kanina, chine-check niya if yung dalawang value or variable ay equal. So, sa case natin ngayon, check natin if, for example, si x ay equal sa y. Obviously, false to. Ayan. So, ganito yung gagamitin natin. Ayan, so pag equal yung value nila, ang mangyayari is magre-return to, itong comparison na to, ng true. Now, pag false naman, magre-return ayan, pag hindi naman equal, magre-return siya ng false. So, right now, gamit tayo ng var dump na function ng PHP. Which basically, i-output niya yung i-output niya yung information about sa string, about sa variable. Ayan, papakita niya yung information ng variable. Ayan. Kasi pag for example, false kasi, kayong kanina, yung napansin nyo yung kaninang part, pag for example, false yung value niya, or pag false, hindi nagpapakita sa browser. So, try ko na lang i-var dump para makita natin yung result. Kahit false. Ayun. False yung lumabas. So, that's yung x. Kasi nga naman, hindi naman talaga equal yung x sa y. But what if palitan natin yung y, gawin din natin 5. Ayan, true. True na. Tapos, yung another is, what if gawin natin string?
Ayan, so try natin gawing 5, pero string naman siya. So sabi doon kanina, yung definition ng equality operator ay check nyo lang if pareho yung value na dalawa. Or nang kino-compare natin. So dito, supposed to be dapat true to. Ayan, true. Ayan. Pero, what if gusto natin, mas medyo maging strict tayo. For example, gusto nating i-check din pati yung data type. Ganun na cases. Ayan, so, para doon, dapat gawin ng lahat tatlo yung equal sign. This one. Ayan, so, gagamitin natin yung identical operator. Ayan, false na. Okay? So, yan yung unang operator natin. Yung equal, tapos yung identical. Ayun. So, yung another operator naman is yung tawag na to, yung sa not equal operator. Basically, magre-return siya ng true if yung dalawang values na kino-compare ay hindi equal. And false naman, for example, yung dalawang values ay equal. So, for example, sa part natin right now, x is not equal. So, ang i-return nito ay true. True. Nice. So, for example, papalitan naman natin yung y. Gawin natin 5, which is equal yung dalawa. Dapat mag-return siya ng false. Ayun. Good. Ayun. Yung another set of operators ay usually ginagamit sa pag-compare ng numbers or yung variables na numbers yung value. For example, var dump ulit tayo. X is x and y pa rin. Tapos yung greater than. So ito, check niya if yung greater than yung value ng x or ng left operand sa y operand. Ayan, so oops. Ayan, true. Which is totoo naman talaga. So try natin palitan yung y ng 11 kung mag-true pa kaya siya. False. Ayan, so what if equal naman yung value? Ayan, false pa rin. So ang ginagawa lang nun ay check lang talaga if yung x ay greater than sa y. Ayan, so para ma-handle yung scenario na to na equal yung dalawa, pwede tayong mag-put dito ng equal sign. So yung gagawin nito is dalawang check. So ang gagawin niya is check nyo muna if yung x ay greater than sa y or yung x ay equal sa y. So pag nasatisfy yung kahit isang condition doon, magtutrue yung lalabas nito. Ayan, true. Good. Ayan, yung another naman is yung less than. So palitan natin yung x to 2. Ayan, so basically as the name implies, yung less than operator naman is i-check if yung value ng left operand ay less than sa right operand. If oo, magre-return siya ng true. Yan, true. Tama. Now naman, try natin if false. Sabihin natin yung x ay equals to 12. False. Yun. Now naman, what if equal ulit? May another operation para doon. At then, false yung kinalabasan niya. Para ma-handle naman yung equality ng dalawang value. Using yung comparison operator na to, we can use naman yung this one. So, yung less than or equal na sign or operator. And so, pareho lang naman ginagawa doon sa sa greater than or equal. Check nyo muna if yung value ng x operand or nung left operand ay less than at equal or equal sa left operand. Kahit isang condition lang masatisfy nun is magre-return na ng true. Ayan. So, ayun so far. So, review natin. So, si conditional operators used to compare two values or variables. So, yan. Meron tayong magagamit na equality operator, identical,
Tapos yung not equal operator. Tapos yung greater than, um, greater than or equal, less than, and less than equal. Ayan. So, jump tayo dun sa another na operator.